Libreng Wi-Fi zone, inilunsad sa ilang lugar sa San Fabian. Detalye ng balitang yan, pakatutukan sa aking ulat. Libreng Wi-Fi zone upang mas mapadali ang access ng mga residente sa internet. Kabilang sa mga lokasyong may libreng internet access ang Bulawan Barangay Hall, Gumot Elementary School, Gumot Barangay Hall, San Fabian Integrated School sa Inmalug Sur, Bigbiga Barangay Hall, Binday National High School at San Fabian National High School. Magagamit umano ang libreng Wi-Fi para sa pag-aaral, pagtatrabaho, pananaliksik, pakikipag-ugnayan sa pamilya at mga kaibigan at pagkuha ng mahalagang impormasyon at balita. Hinimok naman ang publiko na gamitin ang libreng serbisyo ng may pananagutan at iwasan ang paggamit nito sa anumang iligal o mapanirang gawain. Inaasahan na ang proyektong ito ay makatutulong sa pagpapalawak ng digital connectivity sa San Fabian at magbibigay ng mas maraming oportunidad sa mga residente sa larangan ng edukasyon, komunikasyon at kabuhayan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.